Magandang araw po sa lahat. Ito na naman po si Daniel ng Abu Dhabi at ito po magluluto po tayo ng isang masarap na pansit Mickey. Ayan. So, yan po. Nagpakulo na po tayo ng mantika para po dun po natin lulutuin at matatanggalin po isa-separate po yung kulay po ng aswete at saka yung sa kanyang buto. So, yan, kumukulo pong mantika yan. Pagkatapos po niyan, tatanggalin na po natin yung ating mga buto ng aswete. So, yan po, dyan na lang din po tayo gigisa po ng bawang kasi yun po yung atin pong mainit na mantika kanina. So, pagkatapos po niyan, ilagay po natin yung ating sibuyas. So, halu-haluin lang po hanggang sa maluto. Then, ilalagay na po natin yung karne po nung manok na atin pong hinimay kanina. Yan, pinakuluan po yan, na manok. So, nakaseparate na po yung atin pong pinagpakuluan kanina para magamit po natin sa atin pong sabaw ng ating gagawing Mickey. Pansit Mickey. Pansit Mickey de Abra. Ayan. So, yan po. Naglagay na po tayo ng paminta dyan at saka naglagay din po tayo ng Knorr seasoning. Pampalasa. Ayan. Tapos, maglalagay din po tayo dyan ng patis mamaya pag naluto. At least may pampaalat. Ayan. So, yan po. Linagyan na po natin ng patis. At saka, yan po. Yung isa pong lutuan dyan yan. So, yun po yung pinagpakulaan natin ng karne ng manok kanina. So, dinagdagan lang po natin ng medyo konting tubig pa para the more na may sabaw, mas maraming sabaw, mas naman yan, masarap kasi maghigop ng sabaw. Yan po. So, pakuluan lang po ng pakuluan yan. At saka, pag maglalagay na po tayo dyan ng atin pong pansit Mickey, yung noodles na po yan. So, yan. Hintayin lang po natin yung kumulo ng kumulo hanggang sa maluto. Yan. So, madali din pong lutuin yung pansit Mickey na yan. Yan po. So, kung gusto niyo pong gumawa ng sarili nyong noodles, pwede rin naman po. Tapos sa amin yan. So, habang niluluto po yung pansit Mickey po natin, sinabay na po nating mag-air fryer po ng ating pork belly po kasi yun po yung isang isasahog po natin sa ating masarap na pansit. Alam mo po yun sa amin, yan po yung tinatad nila para po sa ihalo po sa ating pansit. Yan, luto na po at saka ready na po para hiwain. So, pwedeng pang ulam, pwedeng pansahog ng pansit. Yan. So, isa po yung nagpapasarap po sa atin pong pansit Mickey de Abra. Yan. So, tinidtid po ng tinidtid. Yung tinadtad po siya kasi po ilalagay po natin yan. Ihahalo po natin siya sa atin pong masarap na pansit Mickey. Ayan. Masarap din po na haluan ng nilagang itlog at saka yan yung onion rings na yan. Yan. Luto na po. Pwede na po tayong kumain. Yan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.